Ang topic nating pag-aralan ngayon ay pinamagatang When the Lightning Strikes. Matthew chapter 24 verse 27. For as the lightning cometh out of the east, and shineth even unto the west, so shall also the coming of the Son of Man be. Do you know where to go when lightning begins striking all around? Perhaps more important, do you know where you should not be when lightning strikes? Alam mo ba kung saan ka magtatago kapag mayroong kidlat na darating at tumatama sa iyong kapaligiran? Did you know that more people are killed by lightning each year than are killed by hurricanes? Lalo na sa Amerika at sa ibang panig ng ating mundo. Mayroong hurricanes, mayroong tornadoes, mayroong baha. Kapag magsama-sama ang lahat ng mga iyon, marami pa ang namamatay dahil sa kidlat kapag ito ay tatama sa isang lugar. It is very important that you know what to do and not do in a lightning storm. Kapag ikaw ay may kaalaman kung ano ang iyong gagawin kapag lumaki ang kidlat, kailangan ikaw ay mag-isip ng tama upang mailigtas mo ang iyong sarili. 1,000 mga kidlat nagdadala ng kamatayan na pinag-aralan na kung saan maraming mga tao ang nakaligtas at marami sa kanila ay namamatay. The following spots are places where you should not be. Pakatandaan, kapag mayroong kulog o kidlat, huwag kayong pumunta sa lugar na open o wala kayong matataguan o kaya sa ilalim ng punong kahoy o kaya malapit sa tubig o kaya malapit sa matataas ng mga bagay o kaya sa mga maliliit na mga budiga o kamari ay malapit sa malalaking mga appliances, electrical fixtures o kaya sa harapan ng fireplace in front of an open door or window. Iwasan po natin na lumapit sa mga pintuan o sa mga bintana o kaya makipag-usap sa telepono. Para maingatan natin ating mga sarili at maging ligtas, kailangan ikaw ay nasa malaking gusali, especially one that is protected with lightning rods. The larger the building o isang bahay ay napakabuti o mainam. If you happen to be out in the open when a lightning storm overtakes you, halimbawa kung ikaw ay nasa labas at nandoon ay tumatama ang kidlat, get quickly into a galley, magtago ka o kaya sa may bangin na mas mababa o mas malalim na walang tubig upang hindi ikaw tatama. Kapag ang lupa ay tuyo, walang tubig, hindi basa, ikaw ay ligtas doon. Kapag walang mga butas na makikita, kailangan mong humiga sa lupa. Kapag ang lupa ay basa at nag-umpisang umuulan, kailangan mong lumuhod. Ibaba mo ang iyong katawan. Kailangan mong iyuko ang iyong mga ulo. O kaya kung ikaw ay nasa kakahuyan, maraming mga kahoy, maghanap ka ng maliliit na mga kahoy o kaya mga damo, magtago ka doon upang ikaw ay hindi tatamaan. Ngunit ingatan na huwag kang lumapit. Bagay-bagay na tatamaan ng kidlat. Kung ang kidlat ng ating Panginoon ay darating, kung si Kristo ay darating sa mundong ibabaw, siya ay may dalang napakalakas na kidlat
na kung saan ito ikakamatay sa maraming mga tao. Saan ka ba makikita? Saan ka ba masusumpungan? O saan ka ba magtatago kapag si Jesus ay dumating? Ikaw kaya ay makatatago sa pagdating ng ating Panginoon kung ikaw ay hindi pa handa? Maghanda ka na ngayon. Darating na ang ating Panginoon. Jesus is coming. Are you ready? Ang Diyos nagsasabi na siya'y darating upang tayo'y kumira sa langit makarating. Mawawala ng hirap, lungkot ay mapapawi. Ang aking panalangin, tayong lahat ay makauwi. Darating ang oras, ibubuhos ng langit ang bangko sa lupa, punong-puno ng galing. Titindi ang araw, init na walang katulad.